Nandito tayo ngayon sa magbabao tayo kasi wala naman tayong makupra. Magbao naman tayo. Kunin natin yung bao ng niyog. Kasi yung mais namin, napakaliit kasi napakalakas na init. So ngayon pa umulan. Ngayon, magbao tayo. Ganito mga YouTube channel kasi wala na tayong mga. At saka makita din niyo sa Facebook natin. Ganito yung ginagawa namin dito. Kahit anong kahirapan, wag nating ipakita na ngipin lang ang ating nito. Hindi tulad kay monkeypox. Buhay kitkit. Hindi tulad daw. Gamitan natin ng itak. Yung piso natin, bao lang ng niyog. Sa amin, yung sa Mindanao, ibinibinta nila ng bao ng niyog na walang mata. Dito, may maraming mata. Kaya kailangan namin ito na magbao kami, kuna namin ito ng bunot para makuha namin yung bao ng niyog. Pero hindi to sa Kantiki ha. Nandito kami sa punduhan ngayon. Para may pira kami. Kahit maliit, pira pa rin to. Nipon niya mo yung magsigikit-kit. Anay, si Bikit-kit. Nako. Kisa-kisa pa yung mag-vlog-vlog ya. Hurot ka gipo di ang ngipon. Di ba mga guys? Ito na mga guys. Kitaan nyo mga guys. Ganyan lang mo. Tira na. So, you just like, share, and subscribe my YouTube channel, Christopher Anorico. Okay.